Hello guys, welcome back to our channel. Doc Hi guys, Junior. Laura's channel here. Ayan, isang araw na naman guys, no? At ngayon, meron po tayong i-unbox na items coming from... Saan galing, Laura? Ourshopee.com. Yeah, ourshopee.com at ito na yon. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Here it is! Okay, ito po yung package guys. At saka meron silang mga branches sa UAE, saan ito karo? UAE, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudi, and India. yeah, India. So, titingnan natin kung anong laman nito guys. Okay, cut mo na Loraxana. Titingnan natin kung anong laman sa loob. Here, this is Caesar. Okay na. Ako na lang mag-cut. Ayun yung dapat. Ayun. Para kay Doc Jun sana at kay Laura sana. We will see kung ano naman guys. Wow. Ang saya. Lady, go! Wow. Alam niyo kung ano guys? Magagamit ko talaga to. Thank you. Ayan, may boya na tayo guys. So ito yung para sa akin. Galing. Yung sa'yo, Lorax. Wow, para din sa kanyang Lorax channel. Ganda. Yan, titingnan natin kung anong laman nito guys. So meron siyang ganyan. Ano to, Lorax? Tabletop drum grater. Okay. Magagamit niya talaga sa kanyang luto-luto. Yan. So, titingnan natin kung anong laman nila guys, no? Later. Yan sa'yo, ito sa akin. Wow. So, ito yun siya guys, ang tabletop drum grater. No? May tatlo siyang blade selection. Merong fine blade, merong coarse blade, at saka merong slicing blade. Ayan, titingnan natin sa loob kung ano ang kulay niya. Ayan. Maganda ang kulay niya. I like it. Ayan. Ayan. Ayan, may ano siya. May manual. Paano siya i-assemble. Ayan. Okay, so ito guys, tatanggalan natin siya ng plastic. Ayan. Very nice color. So ito yung mga blades niya. No, ito yung tatlong blades niya. Ito yung fine. Ito yung fine blade. Ayan, maliliit ang butas. Ito naman yung coarse blade. Ayan, medyo malaki-laki na ang butas. Ito naman yung slicing blade. Ayan. Ayan guys. Ito naman yung handle niya. Ayan. Ayan. But I will ask Doc June later to assemble this one. So, ito na siya guys, no? Ito na yung handle niya. So, this is how it looks like. Andito na rin yung isa niyang blade sa loob. Ayan. So, ito, dyan ipapasok yung vegetables or yung anong gusto mong i-cut. Ayan.
So guys, ito yung BOYA Universal Cardioid Microphone. No? So, ito yung mga features niya. Compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight directional mic, rugged metal construction, no battery required, professional furry windshield included. At saka ito yung mga specifications niya. Ayan. So, bubuksan na natin. Ayan. Ayan. Meron siyang, ayan, ito yung manual niya. Instructional manual. Paano siya gamitin. Ito yung warranty card. Tapos, ito na yun. Ayan. Ito na yung mic. No? May ano na siya. Itong furry windshield niya. Ayan. Pwede siyang matatanggal, guys. Ayan. Ito yung furry windshield niya. Ito yung mic. Ayan. So, ayan na guys, no? Binalik ko na yung yung Fury windshield niya. So, ito pa yung ibang laman. Ayan. At saka, meron din siyang lagayan, pouch. Ayan, BOYA. So, ito lang siya guys. So, ito yung ano niya. Ayan. No, maraming salamat at kami yung sinamahan ulit sa natanggap natin na blessings. Sa pag-unboxing namin. Yes, so sa mga bago pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. Of course, don't forget to like, share, and comment about this video. So maraming salamat hanggang sa susunod na mga vlogs namin. Bye guys! Bye-bye, God bless us all.